Malaki na ang pagbabago ng paghakot ng basura sa bayan ng Daet na matagal nang di na pagtutuunan ng lokal na pamahalaan. Sa ulat na isinigawa ni Rene Rosales, Assistant Menro ng bayan ng Daet sa N-Bank meeting ng Committee on Environment sa Sangguniang Bayan, isiniwalat ng Menro Daet na malaki na ang pagbabago lalo na yung segregation ng basura mula sa ating mga taga-Daet. Nalimitahan na rin ang pagtatapon ng basura na mula naman sa ibang bayan bunsod ng paghihigpit na ipinapatupad simula ng manungkulan bilang chairman ng Committee on Environment ng Sangguniang Bayan si Konsehal Jeffrey Timoner kasama ang mga barangay environmental na mga kagawad ng barangay sa buong bayan ng Daet. Simula dun sa may Aliaga hanggang dun sa may Landbank. Sige po. So noon po magkaroon po ng plano yung BICA sa pangunguna po ng putihing Councilor Timoner, nawala na po yan sa may part po ng BDO. Yan po madalas alas 4 pa lang po ng hapon, halos punong-punong na po ng basura yung part na yan dito po sa left. Kaya nung ipalis yun, as per instruction po ng ating Councilor Timoner, iyan na po yung nasa right side na po. Hanggang po ngayon wala na pong nagtatapon po doon ng basura. Samantala, binigyan din ng pagpuna na ang isang dating naghahakot ng basura at naniningil sa mga private establishment at mga residente na nanirahan sa mga subdivision samantalang tapos na ang contract nito sa LGU Daet. At natanong din kung saan ito nagtatapon sa kasalukuyan. Kaya naman inanyayahan at dumula rin si punong barangay Romeo Ong Imperial ng Barangay Duan upang malinawan ng lahat. Bali po ang GMKR po ay inabutan ko na lang yan. Ngayon po, sila ay pumunta sa akin sa opisina para po magpapirma ng clearance. Base po sa aking kalaman, kumbaga, ang dami pong mga violation yung mga ginagawa nila. Saka hindi lang po yun, talagang kontra-kontra na po yung mga kabarangay ko sa Purukuno, Barangay Dulungan, sila po ay nagagalit na. Nakita namin doon yung mga machine na ginagamit po ay talagang hindi po nagpapangsyon. Pagkatapos po yung usok, napakasamsam po, amoy guma, saka amoy plastic. Yung katas po, dire-diretso na doon sa saka. Huwag ko na daw po talagang permahan. Sabi ko talagang may pinapapayulit yung GFGR. Pinakikinggan ko po sila. Ngayon po, kumbaga, mayroon din medyo mataas na opisyal na pinatawag ako, minsan pinatawagan po ako. Ay ang sabi ko po, pinakikinggan ko po yung site ng mga kabarangay ko na nagpetisyon na talagang ayaw dyan ang basura ng Barangay Dugungan. Kaya po, siguro may hirapan po na ako ay magbigay ng clearance sa kanila. Samantala ay naitanong din sa Menro Daet kung bakit hanggang sa ngayon ay di pa rin natutugunan ang kanilang kahilingan, maging ang kahilingang 2 truck at maging ang mga pagpapagawa ng tarpaulin ay wala di umanong budget ang naturang tanggapan. May pondo po sa opisina pagtungkol po sa tarpaulin. That is 100,000. But then, 3 taon na pong hindi nakagastos. No po. So, ngayong taon, nagsapit na naman kami. Parang 1 buwan na, di pa lumalabas. Ito'y punsod naman ang katanungan ni Konsehal Ronnie Valencia kung saan galing ang pinagawang tarpaulin na inilagay naman sa bawat purok sa 25 barangay ng Daet. So, saan po nanggaling yung yung pag-gastos po dun sa mga tarpaulin at yung busina? Sariling bulsa ko na po lahat yun. Kasi unang-una po nakipag-coordinate po ako kay Dr. Pagirigan, siya po ang chief ng Menro. Siyempre po nakipag-ano ako sa kanila, pag-usap kung may budget. Kasi may mga ideas po ako na gusto kong ipa-implement. Pero yun nga lang po ang nakakano rin po, wala pong budget. Wala po silang pera na sa opisina nila. So, ako na lang po ang nag-usap po. Sa kasalukuyan, ay malalim pa rin katanungan sa mga konsehal kung ano ba talaga ang nilalaman ng kontrata ng LGU Daet sa mga naghahakot ng basura na umaabot sa 19 milyong piso ang binabayaran
ng lokal na pamahalaan kada taon na hindi binibigyan ng kopya ang Sangguniang Bayan maging ang pangunahing tanggapan na Minro ay wala ring kopya nito. Pero ako po ay myself would like to reiterate na wala po akong kopya ng contract since from the very start. Isa na natin napatawag ang ating municipal legal officer, si Atty. Just Chada. Hindi nga tayo mabigyan dito sa Sangguniang Bayan ng kopya ng nasabing contract. Para sa totoo, Balitang Camarines Norte, Ricky Vera, BCN, Bicol.